o pastol ng Israel. Ikaw makalulog ng trono, bago rin kerubim. Ipagit mo kaya kami, kaya sikanan, may kini at iligtas mo kailan. O Diyos, sa may payang totoo, baligdan mo kaya sanang pasibayan. Iba't banwa ang matas, lawin mo kami. May kini at iligtas mo yung tanang mong ubas. Iligtas mo yung tanangan, akya kang tenang. Dapat ingatan mo lang iligtas, din taong kaya ang pinili. Ing balayan at ikaluban mo sikanan. Kanita kapilanman, inakya magtaksil keto. Pagkalubanan mo kay bayong bihe, at puryanda kang niyabe abe. Noy lari laban mo, milo iketo yato at kimawa na kakanan. Alleluia.
makukul na sa laking bundok, kitang na rin alagad kang Jesus. Minsan kita, Jesus, ka rin tao at nga na. Ngeni ka rin bulay pakilupa rin tao, ngeni ka sa lubuyan. Pe madalaki ang tubod kawan at pe matutuanan ng ikatutuan. Kimuli din kailangan ko'y patutuning tao, ngunit sasabyan ko'y di pa miligtas kayo. May ngari ang sulong minalablaw at mas lagiwan. At bigyan niyong matula kayong sinabing kaya aslab. At impami patutukan ako, may higit impami patutunang wan. Ilapit din dapat, aparapat tingin pa, anako. Akala ko na magdaraptan. Deti, ilaring patutukan ako, kingit pa, yang mitubod ka na ako. Ingmay pamalita ni Ginoo. Papurihan kita o Kristo. Ayan! Maka-conscious na pa yun, yung saliti ng mataling camera. Kamusta na po? Malakas kayo, kaya yung simbang gabi number? 1. Number 1. Palapakan tayo. At sabi nyo naman po, para isipin nyo, good morning po. Kung ngayon ang isang makibat, lakasan nyo. Good morning. Balik po, tayo din mga pakamo. Magsimbata mo pa kung Benny. Ba pwedeng itanamang Christmas Eve? Kaya ba, itang mismong kapaskuhan na? Don't worry po. Naman kasalanan, naman venial sin, at lalong naman mortal sin, nung makasimbang Benny. Ingagaman tamang tradisyon na ini, mumuna. Kikilalanan tamong yung papel at yung panana ng Indo Virgen Maria. Kinistorya ng kaligtasan. The role of Mary in the history of salvation. Aya si Simbatang Benny, meron yan naman debosyon ba ang kilalanan, ing papilagin ang panana ng Indo Virgen Maria. Palakpaklaring malugod king Indo Virgen Maria. Salamat po. At galing nga kayo tamang kapatid, live kay Facebook. Good morning po kay Kayumaan. Nekeng Luan, nakakita mo kanyan. Good morning mo naman po kay kayo. Secondly, magsimbatang Benny, bangkanita, nakupit paulit-ulit sasabi, pagsadyan at panenayan impanyatang ni kinutangin sa Kristo, Diyos ang buong taong tuto. Hindi lang tayo naghihintay, ako. Tayo ay naghahanda rin. At kaya bibigyan at ang pamagsadya, yakin niya, inigyan at ang pamagin pambeli. Amen? Amen. Paano yung pray? At yung bagay, kasi paulit-ulit mo na yung gewa, nakakasawa na. At yung bagay yung paulit-ulit mo na yung pengan, nakakasawa na. At yung bagay yung paulit-ulit mo na yung sinulod, aldoldo, yung gewa ni nga pong Ginoo, yan ang susunod mong kule. 45 years na aking service, yan ang susunod mo, aldoldo. Minsan nakakasawa na. Kaya di ka nga, Alben, mag 4 years na in TV. Hanggang ngayon niya pamete yung bida. Mete naman din kaya kakampi. Pati rin ang kalaban na kaya liwang network. Kaya din ano ngayon, hindi kayang show. Aba, pamayari-yari. Hamo, nanuyan po kaya ang bagong mayari. Iningalben po ngayon. Makasawa ninin tayo na. Pero, may mga bagay na hindi nakakasawa. Gustong atad niya po dakitan may paglolon mo. Baka motor ka, single ka. Potang kaya, text me. Taras na kayo baliw, saan me pa. Potang kaya may pag-video call ko pa. Oo, nasasawa. Aldol ko, nagawan kita. Hanggang ngayon nakasagutan. At potang, talaga namang lalo pag yung sumawa. Potang girlfriend mo or boyfriend mo Ala ko pa naman din ng ima, ang pontata nga sinabing amo, sasawa na kita. Para ka rin kalulunan na. Doon ka rin na ng pengarin para pag mga masikahan. What's yun
Good morning po. Kaya kayo nga, baluyo. May mga bagay talaga na nakakasawa dahil paulit-ulit na lang. Pero ating bagay na makakasawa. Uling gagawan mo iti, number 1. Uling buri mo. Gagawan mo, uling buri mo. At kung mo uling buri mo, gagawan mo iti, uling kaluguran mo. At mo uling kaluguran mo, uling makapagpasayaya ka. At bago mong igagawan mo ini, mamiyang masalese at maya pabiye. Kaya amen everyone. Amen. Imbida tamo, ngayon iti Ebanghelyo, yakin niya San Juan. Agpangkat San Juan, iti Ebanghelyo na San Juan at tala pamilyag, eya po sinawa. Eya sinawang pakilala na yung ginutan ni Kristo. Eya sinawang may nangal tungkol kay Kordero ng Diyos. Eya sinawang may minyag na rin taong bangkanita, magbalik lalong king Diyos. Yan San Juan Bautista. Eya sinawa at yang paulit-ulit yung gagawa na. Ulit palo na. Gagawa na ito parang imigit at akala. Inginuta mo. Kristo rin tala pagligtas. Ang ganat kitang baloy po San Juan, lalarawanin, ng Ebanghelyo at ng meto nga, magdalaking sala. Daralane in sala nga na, pakilala na yung tao. Wala mo nga na, yan a bearer of light, pero aliwa yung light itself. Yan pong magdalaking sala. At nilong sala na ini, ang ginunta mong Kristo. Kaya kilala na yung sala, ang sulu ng yato. Pero baloy po, nanong giyawa kang San Juan, pitdada yung pangaslag na. Pitdada itang sulu ng San Juan. Uli sinukul din, at kamamana ni Jesus, pitdada ita. Siguro po, din mo naman di mapila na kung namin balang meron tenatama. Ngayon Pasko, nanong darala mo kaluman ng San Juan. Ngayon darat ang Kapaskuhan, nanong daralan mo. Magdala kang sala o magdala kang sala. Haliwanag ko rin itang Kapampangan, pareho lang spelling. Pero pareho pang kabaldugan. Nga na, magdala kang sala o magdala kang sala. Yan yung Kapaskuhan. Manindi ka o mamatda ka. You are a source of discouragement nung igagawan mo yung pinitang pamatdan mo na sigasig di nga ng tao. Gagawa yung mayap, kaya mo, gagawa yung pumayap yan, uling-ulingan din yung kailangan. Kaplastikan mo yung gagawa na kaya mo. Naman totoo. Mamatda ka mo yan namin kayo ng pamiser. Ka man hindi. Kaluguran kapatid, inapong Ginoo, paulit-ulit tamo man matda. Paulit-ulit nakatamo pa rin siya. Uling inapong Ginoo. Ang Ginoo na sa Kristo, Yesu ng Yano. Amen to that. Palakpakan tayo. Inapong Ginoo. Ini mo naman po sana yung maging panalangin tamang timbalang ito. Ngayon, dahil ang Kapaskuhan, uling yung good news, yakin niya yung hanggang pakanangot ang paulit-ulit makagawang Diyos ko. Paulit-ulit man yan tawad kingapong Ginoo. Paulit-ulit nakatama pa rin tanggapan. Uling kaluluhan nakatama. Amen? Amen. Sana po, karinig darat ang alto. Abayan talang, may kapatid tamo, tamamat ka. Manindita mo. Sindiyan taming lugod. Sindiyan taming kakatawaran. Sindiyan taming pamananggap. Hibalang neto. Abayan mo rin kaklase mong mag-Christmas party. Abayan mo rin kaya din mong obra, gustong masayala at gagawa ng maya. Then mag-reunion mong batchmates na yung 70s, abayan mo lang. Manindi ka, mamatda. Di ka lulo, nung ating kang kakilala, mapakalaw. Kung isipin mo bali, yung mga kailangan, sindiyan mo lang. Ngayon Pasko, mo si sila pa. O dahil lang, di ko ang balik. Sasabihan ko, sana kung inidalan ang Kapaskuhan, maging dala na katama kalupan ng San Juan, ng sala ng Kristo, halupan ng Kristo, sinamang tigdalang sala kay katama, paulit-ulit man. Then, ako pong assignment, okay mo? Then, ako pong assignment, okay mo? Okay. Bago kayo pumatutut mo ng Benny, o kaya ngayon, bago kayo makong kinitira tamang shrine, manindi kayong beto ang kandila. Yung bago alam, may yata 5 pesos, itang beto malating kandila. Manindi kayo po, parating kayo kayong pamilya.
para tingkit yung komunidad at para kalimpari. Baka nita, agay-agay tamong magdalang sala ngayon darating na Pascual. At maglaban king alam-alaga. Amen. Imo, pagwanan mening balayan mo, ulitan tayo po. Para kami pamuntok ng Santa Iglesia, di ka karagdadala sa ng kalam, papagbanal ka rin tao ni pagkatiwala ka rin. Ipanalangin kaming ngayon. Para kikira ng bansa, sana maging uliran niya at halimbawa, kaya king aslagan, king pamibiyabili makayagong king Diyos, bangketa, apan sindet kaya pusan, ring bansang makapadulong kayo, ipanalangin kaming ngayon. Para kaling malugod, kingaman ng Diyos, ipagkaluban na sana si kanang patutuking Diyos, akarelang sa salpantayanan, ipanalangin kaming ngayon. Para kay katangan, matampa, mitmungkula na sana makapagsadya, para king panyatang ng pasibayong Jesus, ipanalangin tating Ginoo. Para kayo sa blamea mo na biye, ipainawa ng mga sana king kapayapan, ipanalangin tating Ginoo. King mapila ng pinandit, anyan ang talaking apong Ginoo, ni kaya nakapadalangin, kilog na nitig 9 days, ni kaya nakapamak na rin. Diba, dininan mo kaming kapayapaan at kapanayan, kung pamipasikan mong loob, kung pinili mong balayan. Diniran mo sana at pakiramdaman, kung papagamo ang umikeva. Itiaduan ni kapamilatan ng Kristo, Ginoo. Amen.
Manalangin kayo mapatataking kanakot, kaya rin daw maging katanggap-tanggap ya. Harapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. O Diyos, sa sika namin, at syukir ay pangako ni kaligtasan ngayon niya pamilarating ngayon. Ibayo may tulang, kaya kami at gawan mo kami mabiyay sa sakripisyo. Niti ka po yan, itingalan kami, kapaminatan ng Kristo ginumi. Amen. Inginu manatili ake kayo. Iyak na yoring puso yun. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Tunetin ka na dapat at maguli, sukat ang mahahabos, in pasalamatan na kaparati ang punungan karimoy pa, Diyos inalanganga at lubos mayupaya. Kanina may pakumbabayang hinatan itong taong busali, iparanay sa dating kamo, kanita pang minuna, at biglang may marakit kaming dala ng pangakaros. Ngayon maninay kami, at manalig, hindi kami mansara, in kaligtasan aming pangako iyagdike kami, o ay Kristo ginumi, miyuman yan data, kami rin maula ng ligaya. Ulit dito, kami na rin sa blangkoro rin ang yan banwa, dahil hindi ang ligaya, alamtok na, namin ang pupuri. Ikapiling banaloy, baling simuling sablang kapanalan. Ulinita, pagpanalang pabanal mo na sana rin kinayin, kingampot ni Espiritu mo. Pagparami kami magawa ng katawan ng pondaya, ni ginuming Yeso Kristo.
At ang handa ng ibang tabeng ni panganyayaya at bayo ako sa lubinaw ng Vienna. Impamailasan ko kamatayan, kiwaning tinape, at pepasalamatan at pinuri, piraso ng tinape at binuame ng disipulo na at ngana. Wanangiti ikayuman at kanangin, itinggalan patawan, amidawon, para kayo. Makanya mo naman, kay Bandang Pinapon, Kiwaning Kalis, pasabayo ng kape pasalamatan at pinuri, dinwaming Kalis kay disipulo na at ngana. Wanangiti ikayuman at minumbo kaniti, iti Kalis ni ganakong daya. Ing daya ni bayo at alamangang iba, ang ibubo para kay kayo ang paratandakal, para king kapatawanan na rin kasalanan. Dapta niya iti, at ikapigagan ng alam, kanan. Misteryo ni kasalpangkayanan. Inyagay kaganahan ni o mapamakalulungin pa, ikamatay ng ko'y pakasubli ng bebe. Dalawang niya kaya iting tinapin ni Diyanin Kalis ni Kaligtasan. Layo ni pasalamatan kaya, impepaliyan kami matapang kalakadapan mo, ang pausumuyo kaya. Mapakababagi naman pagagawa mo, hindi kami gansanang isulusulo, kikatama ng pandaya ng Kristo. Tipunan kami ang tingmeroning banal ay Espiritu. Ganakan meron pa, iba na nakapulungan mo ang makalaga ng tingmetro yato. Bakit ka ng piyasa ng tinglugon? Kampe ng Francisco, ike kaming Santo Papa. Yung Florentino, ike kaming Arsobispo. Din sa Blackpani, Diakono at Magpani. Ike kaming Kayape, Brothers Jasper, Irvin at Jonathan. Pati na rin anak mo, ati Kungeri, kanitin mo muna ng ito, ng simbang makinado. Gino, ganakan mo lang naman, kikapatan ng metod na, kikapanayan ng pakasubing bebe, ang kori sa blangiya, ulagin, kipakalulong, tanggapan mo lang sana, kimasalang harapan mo, kimapilan na pinantin, makigan na katalapa mo, pura katalungan ng tapong piyang nabigay. Pakaluwan mo kami nga, pagawa bumi, gawan kami nga karapat-dapat magkamit kibye alamanga. Baka pwede mo na Virgen Maria, Ito ni Diyos. Kape ang San Jose, imal na esposo. Kape na rin mo ang apostol ng Sablang Santo. Ang mabibiyat ka lugod-lugod kaya, hingga kabaling panahon. Puriyan ang kong paligaya na ka, hingga pamilatan ng Yeso Cristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo pambela kaya ipamayo-bayo tuto hag ni Espiritu Santo pupurihan dapat paralan manggaman kinalalaga.
may talapangapos at nilubog kayo doon ng Ginoo, mga nastamong midali. Ikaw sumayo ginuhing sa mga marok, malabot kong ipagkalabing kapayapaan, king panahon ni. Bakit ka sopaling kayong pakalulog, ikaw sa kasalanan at niligtas yung sa dakal kaligan, habang pagsandan niyang iwan ng kanayan, ang kumpanya kaming talapangapos ni Ginoo Hesus Kristo. O Diyos sa ipaming Ginoo Hesus Kristo, sinabi na ng apostol na, ingkapayapaan na nakon kaya kayo, ingkapayapaan kung pagbiyan kaya kayo. Kaya mula sana mapalitan din kasalanan ni, pansinan mo, ingkasalbantayanan ni manalang pulungan mo. Apamayapa lang ko, binugan may ang pagkikabuyan mo. Ika mabibigyan ko magaling, magamagking alamanga. Ingkapayapaan yung ginuman tabay, sana pilanman kaya kayo man. Matula tayo dati, ngayon ingkapayapaan king meto at meto. Kapayapaan po kaya kayo man. Yoy Jesus, Kordero ng Diyos, yoy minalakoking kasalanan ng yato, paulit-ulit ng daralan kay natawag lubog iba. Doon na rin mayawas king apunana ng Kordero. Yung may karapatan
dapat wala na siya. Dapat kita tayo Ikatawan ng dala ng Kristo, ingatan ng tangan sana ang nabibigyan ng nangga. Amen. Ikatawan ng dala ng Kristo. Katawan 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 ng dala ng Kristo. Amen.
Manalangin ako. O Diyos sa ginumi, tinggang iyakin naman mo pong sakramento ipapasyag ng datang manatala pamilya. Kika pamilatan ng Kristo at syubusan mi, ibayo mo na rin biyay at pagkaluban ng kaming sikanan, bagi pa siya niya ay malapit ng panyatang ni kayarian mo. Itingalaban mi, kapamilatan ng Kristo ginumi.
At ngayon po sa tularin kay katamang youth ministry, kay kay katamang shrine. Paano mo na lang smile kayo, okay. Gaudete Sunday Eucharistic Celebration. Dumating kayo kulay pink. Mag-visit may kulay pink ang dila. So, dumating kayo kulay pink kay Malan. Potang beya hanggang bukas, malyari na po mga isulod. Then, wala naman yung presensya yung maulaga. So, bukas po, Gaudete Sunday, kulay pink. Igaya ang tema, uling-uling ang sabihan. Yabi niya yung Domingo na ng tula. Rejoice nga na, for the coming of the Lord is near. At kaya ba na puniti, bukas na lang naman, dalan, detagay kayo, a battle of love. Detagay kayo battles of love. Ating na po may Kenny at Luna na, at ating karin anam. So, denaliwa, malihali pa po, mag-avail na rin kaya tawag empty battles. At the same time, hanggang December 31, ngayon pasa pa, balang misa, magyari lang po i-offer. Talakad kayo at yari lang, kareta nga mag-offer po every misa. Detagyan kayong battles of love. Dati lang empty, ngayon sana natin maglaman. Amen. Dahil kung ikabetikan, balang puro, Bendiera po kayo balik-balik na katoliko ka rin
Bundles of Love. Meron kayo na tamang purong leader. Salamat po. At karemi nga darat ang kanyaldo, abe-abe tayo ng pagmasosyal, habang sadya, para tibay ka na nililutang ng Yesu Cristo. Makametong na kayong simbang beni, 8 na mo. Aliwain ka. Among 8 pa, kisa kita, 8 na mo. Amen? Amen. Alam magabsent, promise? Promise. Okay nga yun. Promise. Okay lang makasap. Alam magabsent, promise? Promise. Higit-higit bukas, panirayan niyo po, tayo ako naman yung tumera. Yes. Pero, talakad tao. Makakawalo na kayo. Makakametong na kayo. 8 na ako. Hindi naman natigilan niya kayo. Salamat kayo nga si Bernadette Clark palang pagkantala. At benedisyonan na kayo ni Diyos kamayupay tuto pati na nga lugar ni Kibye. Ipa, ang po ni Anak, ang po ni Espiritu Santo. Amen. At ang taniting banal ng pagpasosyal, kumena kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Good morning and God bless you.